Brethren, have a blessed afternoon. Once again, we are on our online Bible study, and our topic for this afternoon is fellowship. But before we start, let's pray. Lord God, once again, thank you so much for this wonderful afternoon. Be with us and guide us, Lord, through your Holy Spirit. Anoint me, Lord, and with your triple portion of your anointing. Because without you, Lord, I can do nothing. Bless everyone. Hallelujah. Thank you so much. This I ask in Jesus' name. Amen. And recap last week, yung ating praise and worship. Sana po, na-apply po natin at nanood po sana tayo. Ganda po nung last Sunday po ang ating topic. At sana po tuloy-tuloy yung inyong panonood. At ang ating paksa sa hapong ito ay fellowship. Pagsama-sama. At pag sinabing pagsama-sama, ay titingnan po natin yung sinasamahan po natin. Makipag-fellowship ka sa barkada, sa party. Depende po yan sa goal. Makipag-fellowship ka sa mga managers, sa kasama sa trabaho. Ngayon, ang fellowship na tatalakayin po natin sa hapon ito ay yung fellowship po tungkol sa church, tungkol sa pagpapatibay sa iglesia, at tungkol po sa fellowship na nakasaad sa Bible. Sapagkat ang fellowship sa Old Testament ay 2 times lang na binanggit at 14 times sa New Testament. Kaya papag-aralan po lang natin dito ay yung fellowship of men and God. Kaya first, what is the meaning of fellowship? Fellowship is a relationship with people who share interests or feelings, a connection. Ang pagsama-sama ay isang pagkikipag-ugnayan sa kapwa, tao, na nagbibigay ng kanilang nagpapahayag ng kanilang damdamin o kagustuhan. At ang mahalaga dito yung connection. Yung meron kayong connection sa bawat isa. Ibig sabihin, meron kayong relationship bilang magkaibigan, bilang magkakapatid, at magkakamag-anak, loved ones. At tayo dito po yung magkakapatid sa pananampalataya. It's been 5 months nang nagsimula po tayo ng mag-lockdown. And una po, siyempre enhanced community quarantine, nagkaroon ng modified community quarantine, naging general, modified general community quarantine. At sa panahon natin ngayon, tayo po ay nasa new normal na po tayo. What is a new normal? Kung saan ang social distancing sa mall, sa mga kainan, ang mga tao ay naka-face mask. Face shield, ito ay normal na nakikita natin sa panahon ngayon. Maging ang social gathering ay hinihigpitan na. Kasal man yan, lamay, o may mga birthdays. Maging sa church services, ay may mga protocol na sinusunod. Ang tanong, paano nga ba tayo magkakaroon ng fellowshipping without gathering? Ito ba ay posible? And our topic for today is fellowshipping. And fellowship means a relationship with people or creature. Ito yung pagkikipag-ugnayan natin sa kapwa po natin, na nagbabahagi ng kanilang kagustuhan, yung kanilang nararamdaman, para mayroon tayong connection sa isa't isa. With whom shall we fellowship? Kanino po tayo dapat makikisama? Number 1, Hebrews 12:14, pursue peace with all people. Nagkipagpayapa po tayo sa lahat ng tao. Lahat ng tao. And holiness, without which no one will see the Lord. O na may kabanalan,
Sapagkat kung wala nito, hindi natin makikita o ang kapahayagan ng Diyos sa atin. So, kailangan makipagkapaya pa tayo lahat ng tao. So, we need the fellowship to all men, anuman po ang antas ng kanilang katayuan sa buhay. Kasi sabi niya, pursue peace with all people. Lahat. Kaya ang isang mananampalataya ay dapat marunong siyang makisama. Mag-isama na makipagpayapa. Kunyari, sinusungitan, sinusupladuhan, inaaway. Dahil ikaw ay anak ng Diyos, kailangan naabot mo po sila. Sapagkat ito po ang gusto ng Lord. And holiness, o kabanalan. So, nandun yung holiness. So, without which no one will see the Lord. So, without holiness, no one will see the Lord. So, kailangan po natin yan. Yung pag-fellowship sa ating kapwa mananampalataya. Number 1, siyempre po, we must have fellowship with God. We must have a fellowship with God, lalo na sa panahon ngayon. Dapat ito yung panahon na palalimin natin ang ating relasyon sa ating Panginoon. Kung di ka man nakakalabas sa bahay para makapag-church dahil bata pa, senior na, or walang pass, manood po tayo ng mga online services. Marami pong online services ngayon. Kung di mo man alam gumamit ng mga computer or wala kang internet, gagawa po tayo ng paraan. Mag-load po tayo. Gagastusan po natin kasi ano yun kumbaga sa dati natin kinagagawin, pupunta tayo sa church na mamasahe, gumagastos. Ngayon po, para ipakita natin sa Lord na nakikipag-fellowship po tayo sa Kanya, kahit nasa bahay lang po tayo, mag-load po tayo ng ating mga cellphone. Kung hindi mo pa rin natin alam gamitin ang cellphone, manalangin tayo. May direct access naman tayo sa ating Panginoon. Magbasa tayo ng Kanyang salita. This is the time to meditate His Word. Ang kabutihan ng Panginoon. Maraming gawin. Purihin, sampahin. Hindi hadlang na nasa bahay ka lang para makipag-fellowship sa Diyos. Connected tayo anytime. Because rapture will take place. Kailangan handa po tayo. Kaya ang nais ng Lord, nakahanda po yung connection natin sa Kanya. Buhay yung ating pananampalataya. Dahil konektado tayo sa Kanya. Yung Kanyang salita ang gabay natin. Nararamdaman po natin yung Kanyang banal na Espiritu na kumikilos sa ating mga buhay. Kakaroon po tayo ng pananampalataya, buhay. Ginigising tayo ng Lord kahit na wala tayong fellowshipping. Kahit na limitado po yung pagkita-kita natin bilang magkakapatid. Dahil po sa COVID na ito, iniwasan din po natin na ma-expose sa maraming tao. Kaya nais ng Lord na makipag-fellowship po tayo sa Kanya. Maraming para ng Diyos. Ang sabi ng Lord, pray always. Manalangin tayo lagi. Ang sabi ng Lord, meditate His Word day and night. Sabi niya pa yan sa Book of Psalms, delight yourselves unto the Lord, and He will give thee the desires of your heart. Marami. You must sing psalms and hymns and yung mga makalangit na awit, Christian songs. Marami pong mga paraan ng Diyos para makapag-fellowship po tayo sa Diyos. Para hindi tayo mainip. Naku po, pag maranasan nyo po, yung ibibigay niya sa atin ng mga blessing. Alam niyo po ang blessing ng Lord? Yung wisdom po. Ang wisdom po ay hindi kayang pag-aralan yan. Yung wisdom na nanggagaling kay Lord. Bigay talaga yan. Yung knowledge, bigay talaga ng Diyos yan. At yung understanding, bigay talaga ng Lord yan. Pag nandyan yan at nakakakilos po ng Lord kahit sa ganitong pagkakataon, mapalad po kayo. Mapalad po tayo. Number 2, to whom shall we have fellowship? Men, sa kapwa nating mga tao. Paano tayo makikipag-fellowship kung di tayo nagkikita at kung sa ibang lugar ay pinagbabawal pa ang mass gathering? Kanina binanggit natin ang meaning of fellowship. Kanina po, yung binanggit na po natin. Shares interest. Ano nga ba ang interest natin ngayon bukod sa panonood ng Netflix? Daming ngayon, naghahanap po ng libangan. Sa pamilya, mayroong mga libangan, nanonood yan, nag-internet, nag-computer.
Yung iba nag-play, may mga libangan po. Kaya para hindi sila mainip. Pero hinintay lang po na tayo ng kapwa natin, yung mga loved ones po natin na makapag-text sa kanila. Yung iba nagti-TikTok, maglabas ng nasa isip nila sa social media. Hindi ba dapat maging mas interesado tayo ngayon sa ating family? Yan. Magipag-fellowship tayo sa kanila. Okay. Mag-family devotion po. Give a quality time to your family. Spend time with your children. Play with your kids. Eat together. Watch movie together. Watch online services together. Pray together. Hindi kayo mainit niya. Sinasamahan po kayo ng Lord. Kung malayo yung mga loved ones nyo, gamitin natin ang social media. Magipag-video chat tayo. Call, stay connected. Huwag mo lang i-share ang thoughts mo, the best na i-share mo sa kanila ay ang Word of God. Pag mananampalataya ka, talagang dapat sinishare mo. Yung iba nga naniniwala, mag-pray ka ng 10 beses, ganito, sasabihin nila pangalan ng santo. Tapos, pag isinare mo ito ng 10 sa kaibigan mo, makakatanggap ka raw ng mga pagpapala. Yun, pinaniniwalaan po nila yun. Lalo na po ito, yung salita ng Diyos ang isishare mo sa kapwa mo. Una kanina sa Lord, nakakuha ka na ng lakas, nananalangin ka, tapos sa kapwa mo, pag na-enlighten po sila, nagiging blessing ka po sa kanila. Pag may mga problema po yan, tatawagan ka nila kasi ikaw yung ginagamit ng Diyos para gumaan ang kanilang buhay. Kaya kung hindi ka makalabas ng bahay, stay connected sa gawain natin para sa Panginoon. How can we have fellowship? Diba? Paano tayo magkaroon ng daily devotion with God? Personal devotion with God. Kaya may personal devotion po tayo. Kaya na araw-araw po ito. Kaya sabi po ng Joshua chapter 1 verse 8, lagi natin binabanggit po yan. This book of the law shall not depart out of your mouth, but you shall meditate in it day and night, that you may be observed to do according to all that is written in it. For then you will make your way prosperous, and then you will have a good success. Kaya ang nais po ng tao talaga, good success. Pero po, according to the survey, out of 1,000, ilan lang po ang talagang nag-success. Mari yung iba nag-success po sa negosyo. Maganda po yun. Yung iba nag-success po sa kanilang mga career, kanilang mga profession. Yung iba nagkikilala po sila sa kanilang mga talent na inaalay sa tao. Kaya nais ng Lord na yung good success. Ibig sabihin, ang good success ay nanggagaling sa Diyos. Hindi lang ikaw ang napaparangalan, kundi ang lahat ng ginagawa mo ang napaparangalan ng Diyos. Yun ang nais ng Lord, yung napaparangalan ka, napaparangalan ng Diyos at ikaw. Hindi pwede nating suluhin yan kasi po gusto ng Lord na siyang maparangalan. Ibig sabihin sa Kanya lahat galing. Kasi yun ang eternal. Kasi yung pansamantalang success po natin, malilimutan po tayo. Kaya nga, ang sarap yung fellowship with God. Ito yung gagawin natin. Personal daily devotion with God. Personal po yun. Pag sinabing personal, may prayer ka. May prayer time ka. Mayroon kang panahon po sa pagbabasa. Maraming uri po ng devotion sa Lord. Mag-pray, mag-umawit, magbasa. Marami po. Marami pong paraan. Psalms chapter 1 verse 2. But his delight is in the law of the Lord. And in his law he meditates. And in his law he meditates day and night. Yan. Sa Psalms chapter 1 verse 2. Kanina sa Joshua 1:8, ganun din, meditation din po. Alam niyo po, pagka marami tayo pong problema,
ang laging sumasagi sa isip po natin yung mga kabigatan, yung mga problema. Dapat ang naging kalakasan ko po, pagka matindi po ang problema ko po, mas maganda i-meditate mo na lang yung salita ng Diyos, yung mga pangako ng Diyos, kaysa yung mga problema. Mamaya magana po. Tapos, kasakalaunan po, makikita niyo yung problema, gumagaan. Tapos, tinutugon na pala tayo ng ating Panginoon. Yan po ang ano niya yun po yung utos niya, meditate His Word day and night. Number 2 is church attendance. Remember the Sabbath day to keep it holy. Meron talagang araw ng kapahingaan. Kailangan ay po natin yan. Tayo po workaholic kung tawagin. 7 days a week, 24/7. Wala na akong kapahingaan yung ating katawan. Kahit na nung kayod po natin, kahit na nung hanap buhay po natin, pag hindi po tayo nakakasunod sa alitontonin ng Diyos, ganun din po yun. Mas papagpalain ka pa pagka nakasunod ka sa Kanya. Pag sinabi ng Lord na may rest day ka, mag-rest day ka para hindi ka magkasakit. Para itong COVID na ito, may yung immune system mo, malakas. Hindi ka mag-alala kasi ang kinakapitan ng virus yung mga mahina immune system. Kaya kapahingahan ang nais ng Lord. Sa Exodus chapter 20 verse 8, yung binasa po natin. In the book of Psalms 84:10. Kaya, how can we keep it holy? Kahit saan po tayo, nasa bahay ka man, basta nakikinig ka ng Word of God. Galang po natin dahil yan ang tipanan natin sa ating Panginoon. Makinig tayo ng maigi sa preaching. Iwasan natin na may ginagawa. Kapag nakikinig, huwag tayong nakahiga. Ayusin natin ang ating kasuotan. Dapat po increase po natin ang ating paglilingkod sa ating Panginoon. Mga kapatid at mga televiewers, hindi ko mo po lockdown. Pag tayo po ay nakikinig sa online, pare General Bible Study po natin tuwing alas 5 po. At mapapanood nyo naman po rito kahit na hindi alas 5 kasi nasa YouTube na po ito. Pare, wala kayong data. Basta panoorin nyo lang. Ang ibig po sabihin, mag-focus po kayo. Pag nanonood po kayo ng salita ng Diyos, lalo na pagka Sunday online service, parang nasa church kayo. Kung hindi naman yung ganong mag-disente ka, yung maayos lang. Parang merong pagkain ng kaluluwa mo na nakahanda. Di ba natutuwa ang Diyos sa atin pag malinis tayong nakikinig? Kinakain natin yun Yung salita ng Diyos, yung ating kaluluwang nabubusog po. Kaya natutuwa ang Diyos pagka nakahanda yung ating sarili, malinis. Hindi yung para bang nanonood ka lang ng sine, yung mga programa sa TV na ordinary. Iba po. Ibahin nyo pag nanonood po kayo ng online Sunday service. Kasi nangungusap ang Lord dyan Kahit na nasa laptop lang po o kaya sa TV. Para maraming makapanood po, pwede nyo pong i-connect yan sa TV nyo po. May connector po yan. Para marami pong makapanood sa online Sunday service natin at saka sa online Bible study. Ito po yung kaparaanan ng Diyos na kayo mismo gagamitin kayo sa bahay ninyo para sa mga kapitbahay ninyo. Kaya i-share nyo yan. Sa pamagitan noon, kahit na naka-lockdown po tayo, nagsishare tayo ng salita ng Diyos. Napakaganda po yun. Na-minimize na po yung panahon ninyo, yung pagod, ang gagamitin lang po natin yung mga gadgets po natin. Sa ganong kapamaranan, natutuwa ang Diyos, nalulugod ang Diyos sa ating mga ginagawa. Kahit na naka-lockdown po, yung pagsama-sama natin, limitado, hindi tayo nagkakitaan. Pero sa totoo lang, pag tayo pa nag-uusap-usap sa landline, sa mga messenger natin, o kaya sa Zoom, nagmi-meeting po tayo, parang magkakasama pa rin po tayo. Kasi ang nagbibigkis po sa atin yung banal na Espiritu, yung presensya ng ating Panginoon. Kaya napakasarap po. At in the book of Psalms 54 verse 10, For a day in your court is better than 1,000. I would rather be a doorkeeper in the house of my God than dwell in the tents of wickedness. Yan. Mas maganda kasi sa Lord kasi yung presensya niya talagang mararamdaman mo kaysa sumasama ka sa mga masasama. Gusto ng Lord, kahit na lockdown na ito, samantalahin na po natin
na mag-meditate kasi binibigyan po tayo ng pagkakataon ng Lord kasi matagal na panahon na pinagbigyan po na tayo ng Diyos yung ating sariling ginagawa, yung dati nating ginagawa nung wala pa po ang COVID na to. Ngayon, busy tayo nun, wala tayong panahon. Pag in-invite po tayo sa fellowship nun, ay busy ako eh. Ngayon, di ka na busy. Sabihin mo pa rin, busy ka. Ay baka naman wala talaga sa ampuang ang Diyos sa buhay mo. Ang salita ng Diyos, bigyan po natin ng puwang. Tingnan niyo po, pag kumilos ang Diyos po sa inyong buhay. Basta make time to the Lord. Gumawa kayo ng panahon para sa Diyos. Kasi ang Diyos gumawa na siya ng panahon para sa atin. Nais ng Lord na makapilosipin niya po tayo. Okay? At in the book of Hebrews 10:25, not forsaking the assembling of ourselves together, as is the manner of some, but exhorting one another, and so much the more as you see that day approaching. Wag daw nating kaligtaan ang pagtitipon sa ating mga sa iba, yung ating sarili sa iba. Kasi po, kailangan mag-sharean po tayo sa isa't isa kasi malapit na po darating ang Lord. Dito po sa mga general community quarantine, meron na pong mass gathering. Kaya samantalahin nyo po, kahit nakukunti lang po kayo, maganda po yung meron tayong pagkakataon pa, baka mamaya, ibabalik yung tinatawag na second wave. Tulad ng Metro Manila, meron uling second lockdown po. Kaya samantalahin po natin ang bawat pagkakataon. Yun, manunod po kayo, redeeming the time. Yun po ang topic ko sa Sunday. Redeeming the time, ang ganda po. At panoorin nyo po yun, 9 o'clock po. At dito po, not forsaking, huwag nating kaligtaan po. Kahit na ganito, meron tayong mga lockdown, fellowship pa rin tayo kung sa pamilya. Yung una sa pamilya, sa pamagitan po ng mga text load natin, mga gadgets po natin, yung mga loved ones po natin, baka hindi na natin sila abutan. Kasi ang COVID po, meron kaming isang kapatiran po doon sa may edad na po yon, mga 71, 74 yata. Ang dali lang po pero may yon sa heart. Nagmi-maintenance na po yun, 35 years old na. Pero siyempre, wala tayong magawa, nahirapan huminga. Kinonsider nila na kaya nakakaawa rin Nakakaawa rin yung iba Kaya kahit na ganun pa man, wala tayong magawa. Kaya nga, kailan nakahanda po tayo. Kaya fellowship nyo na yung mga loved ones nyo kasi hindi natin alam ang panahon Yung virus na yan, napakabilis. 1 araw, 2 araw lang pag natamaan po. Kaya, ano pang natin sa ating mga loved ones. Kaya fellowship na po natin sila. Kumustahin po natin sila. Kailangan po yung time po natin sa ating loved ones, bigyan po natin ng halagang panahon. The significance of fellowship. Ito po yung significance of fellowship po natin. Ang kahalagahan po. Number 1, it strengthens the relationship with God and with the church. Yan po ang isa sa mga kahalagahan po ng pagsasama-sama. Nagpapalakasan po ng kaugnayan po natin sa Diyos at yung mga kapatiran po natin. Lumalakas ka talaga pag nagsama-sama po tayo. Talagang nawawala yung problema po natin, lumalakas po tayo, na-encourage po tayo pag nagpapatotoo sila, pag nagkukwento po sila. It gives us sense of belongings. Bibigay po sa atin ng yung sense, yung kahalagaan ng pagkakalanlan, kinabibilangan. Sa amin po, sa church po, meron kang kinabibilangan, anuman yung edad mo. Meron kami kasing age bracket mula sa children's ministry from 7 up to yung mga 3 to 12 years old. Meron po yan. 13 up to 20 yata. Meron ng isang yung army yata. Tapos yung 23 and up to 35 yung mga C2C. Meron. Tapos yung mga adult, yung mga meron po yung men's for Christ, yung 40 years old and above, at saka yung
ladies for Christ, yung mga may mga asawa po. Kaya may kinabibilangan po. So hindi po tayo maano sa fellowship. Kumbaga sa talaga tinakda ng Lord yan para magpalakasan ng isa't isa. Para magsama-sama po tayo. At number 3, it edifies the church. Yun yung matindi ron, na nakakapagpalakas po ng ating pananampalataya sa iglesia. Na nagpapatibay po yan. Kaya nga ang foundation ng true church is sa ibabaw ng bato eh. The strong foundation is the rock. At in the book of James chapter 5 verse 16, confess your trespasses to one another and pray for one another that you may be healed. The effective fervent prayer of a righteous man avails much. So, yan. Sabi niya, magpahayag kayo ng mga kahinaan sa isa't isa, yung mga pagkukulang, pagkakasala, at magpanalanginan kayo para kayo ay gumaling. Kasi meron pong mga may mga nararamdaman yung mga kapatiran minsan, kaya pag nag-confess po yan, na kamali, tinanggap niya yung kanyang pagkakamali. Kaya pagka nanalangin po yan, very powerful and effective. Kasi righteous po yan. Kasi matuwid po yan. Okay? At in the book of Ecclesiastes chapter 4 verse 9, 2 are better than 1 because they have a good reward for their labor. Kaya hindi ka pwedeng mag-isa, no man is an island. Kailangan mo talagang kasama. Kasi mas maganda yung dalawa kaysa isa. Mas maganda yung dalawa kaysa tatlo. Ayun ang 3 sa 4. Kumbaga sa kailangan mo talaga may mga kasama. Okay? Matthew 18:20, for where 2 or 3 are gathered together in my name, I am there in the midst of them. Kaya totoo po yun, pagka tayo po ay nag-fellowshipping, pinag-usapan po natin ang salita ng Diyos, pagpatuto po tayo sa ginawa ng Diyos sa atin, nasa kalagitnaan po natin ang ating Panginoon. Yung mga ginagawa natin tungkol kay Lord, nasa kalagitnaan po yan. Nalulugod ang ating Panginoon. Kaya marami pong salamat sa muli sa online General Bible Study. Sana po patuloy niyong tangkilikin po, patuloy niyong i-subscribe po at i-share po ito. Makakatulong po kayo at isang araw po, hindi nyo mamalayan, ginagamit na pala kayo ng ating Panginoon. Tayo po'y manalangin at tayo po'y magpasalamat sa Diyos. Yuko po natin ang ating mga ulo. Kapagpalang Ama, marami pong salamat sa iyong mga salita. Muli, Panginoon, salamat po sa ibinigay niyong aral po sa amin, Panginoon, sa hapong ito. Lumakas po kami na nalaman po namin na napakahalaga pala ang fellowship. Para kami po ay lumakas, Panginoon, sa isa't isa, lalo na po sa panahon ngayon, Panginoon, na napakahirap ang mag-fellowship dahil meron na pong mga limitations, ang movements po, at yung iba na nag-alala, baka mahawa, Panginoon. Kaya, Panginoon, salamat po sa pagkakataon na binigay niyo sa iyong panglingkod at na-share po, Panginoon, yung mga paraan mo para yung connectivity po namin sa isa't isa ay tuloy-tuloy. Pagpalaan mo po ang bawat isa, mga kapatiran po namin, ang lahat po ng mga nanonood. Maraming pong salamat at patuloy, Diyos, na ang iyong mga salita ay lumagana po sa panahong ito. Pagpalaan mo at ingatan mo ang aming mga kapatid, provide mo kanilang mga pangailangan. Anon din ang aming bansa, patuloy, Diyos, hallelujah, na patuloy na dinadalain po namin yung nag-lockdown sa Metro Manila, Cavite, Laguna, Bulacan. Panginoon, hallelujah. Now, Diyos, itong virus nito na sana po makapula na po sa in Jesus' name. At magkaisa na po, Panginoon, ang mga kapwa naming Pilipino na magkaroon ng disiplina upang magkaganon, Panginoon, mapula po yung virus o kaya may stop o kaya ma-minimize po ang pagkalat po nito. At patuloy na tinadalahin po namin yung aming bansa. Kapag mo, Panginoon, maging yung mga namumuno mula sa aming presidente. At provide mo po ang pangailangan ng aming bansa, magkaroon ng pagkakaisa at magkaroon ng mga katahimikan, karoon ng mga pangangailangan. Purihin ka, tagilan Diyos, salamat po na marami, pagpalain mo kami lahat, o kung kami sa magdalangin. Sa pangalan mo po, Panginoon Hesus. Amen.